pamilya sinuwag ng toro sa loob ng arena. Nakaligtas kaya ang lalaki mula sa trahedya? Ang iba pong mga detalye sa balitang yan, aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Dalawang barko ng China nagbanggaan sa Bajo de Masinloc. Bagyong GORIO maiging binabantayan ng PAGASA. Journalist sa Gaza patay sa panibagong missile strike ng Israel. US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin magkikita sa Alaska Summit sa Agosto 15. At magnitude 6.1 na lindol niyanig ang Balıkesir province ng Turkiye. Nagbanggaan po ang barko ng China Coast Guard at warship ng People's Liberation Army Navy habang binubuntutan ang barko ng Pilipinas na BRP Suluan sa katubigang sakop ng Bajo de Masinloc. Ayon kay Philippine Coast Guard o PCG spokesperson Commodore J. Tariela, sinubukan din ng Chinese vessel 3104 na bombahin ng tubig ang BRP Suluan. Nagsagawa pa niya ng dangerous maneuver ang CCG vessel sa kanang bahagi ng barko ng PCG. Pero bumangga ang CCG vessel sa PLA Navy warship. Ang insidente nangyari sa gitna ng ginagawang kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda sa Bajo de Masinloc. Wala namang nasaktan sa panig ng PCG at mga Pilipinong mangingisda. Maglalaan ng Estados Unidos ang karagdagang 13.8 million pesos para sa mga nasalanta ng nakaraang bagyo sa Pilipinas. Ang pondo ay pantustos para sa pagpapatayo ng mga emergency shelters and hygiene kits. Sa datos, nasa mahigit 3,000 pamilya o 16,000 individual ang nananatili pa sa mga evacuation centers sa Bulacan, Laguna, Pampanga at Rizal. Kabilang din sa paggagamitan ng pondo ang pagpapagawa ng shelter-grade tarpaulin, repair kits at iba pa para sa mga pamilyang nawalan ng tirahan dahil sa mga nangdaang bagyo. Imamonitor din ng mga otoridad ang mga kondisyon ng hygiene and sanitation facilities upang siguruhing malinis ang mga kagamitan para maiwasan ang pagkakasakit at panganib sa kalusugan. Magugunita pong umayuda rin ang US sa World Food Program kung saan halos 50,000 family food packs ang naipamahagi sa 200,000 katao sa Northern at Central Luzon. Pwede nang ma-avail ng mga Pilipinong bibisita sa India ang libreng 30-day e-tourist visas na valid para sa 2 entry simula ngayong buwan hanggang July 31, 2026. Ang mga aplikante dapat mag-file ng kanilang visa request ng hindi bababa sa 4 na araw bago ang nakatakdang pagdating sa India. Dapat ay valid pa rin ng hindi bababa sa 6 na buwan ang kanilang passport sa oras na dumating sila sa India. Paglilinaw naman ng Indian Embassy sa Manila na natili pa ring non-extendable at non-convertible ang naturang e-visa at hindi valid sa mga protected o restricted areas ng India. Pwede ring applyan ang libreng visa online sa pamamagitan ng official portal website ng bansang India. Pansamantala naman pong ipagbabawal ang pag-angkat ng buhay na baka at kalabaw mula sa France at Italy. Ayon sa Department of Agriculture, ito ay nang makumpirma ang outbreak ng lumpy skin disease o LSD. Sakop ng temporary ban ang mga produkto at byproducts sa mga nasabing hayop. Hindi naman kasama sa import ban ang mga salt-treated o mga sumailalim sa anti- and post-mortem meal at flour mula karne, mga gatas at milk products na sumailalim na sa pasteurization. Ang LSD ay hindi isang nakamamatay na sakit, subalit karaniwang ikinakalat ng mga blood-feeding insects katulad ng langaw, lamok at garapata. Subalit nakakaapekto ito sa kalakalan ng mga baka at kalabaw dahil nababawasan ito ang produksyon ng gatas at timbang ng mga hayop.
Sinagot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang komento ng China na nag-uudyok ang Pilipinas ng giyera. Malinaw o inilinaw ng Pangulo na kung sakaling salakayin ng China ang Taiwan sa ayaw at sa gusto ng pamahalaan ay madadamay talaga ang Pilipinas sa digmaan. Ayon kay Marcos Jr. na misinterpret ng China ang sinabi niya na kailangang maghanda ang Pilipinas sa sandaling lumala ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. We are, I think, for propaganda purposes, misinterpreted. But the Philippines is not. We are constant in our defense of the territory, of the state, of the population of the Republic of the Philippines. But I think if there is a war over Taiwan, we will be drawn. Hihilain tayo sa aya't gusto natin. Kicking and screaming. We will be drawn and dragged into that mess. Whatever you do, come on, wag na tayong hope. I love this saying, hope is not a plan. I hope it doesn't happen. I hope it doesn't. But if it does, we have to plan for it already. Binigyang diin ni Marcos Jr. na nagsasabi lamang siya ng totoo at hindi gugustuhin ng Pilipinas na magkaroon ng giyera. Umaasa rin ng Pangulo na maiiwasan ang konfrontasyon at digmaan. Pero dapat anya ay mailika sa mga Pilipinong nagtatrabaho at namumuhay sa Taiwan sakaling magkaroon ng kaguluhan doon. Batay sa datos ng gobyerno, mahigit 100,000 Pinoy ang naninirahan at nagtatrabaho sa Taiwan. We do not want any kind of confrontation with anyone. We want to build a better, stronger, freer, safer Philippines. That's what we are working for. This kind of confrontation does not build a stronger, better Philippines. All it does is continue to defend our country. So, that's I'm a little bit perplexed why it would be characterized as such, as playing with fire. Good news naman po tayo ngayon dahil epektibo na po bukas August 12 ang halos 2 pisong rollback sa mga produktong petrolyo. Sa inilabas advisory ng mga kumpanya ng langis, kanilang babawasan ng 40 sentimos ang presyo kada litro ng gasolina. 1.50 naman ang rollback sa diesel, habang 1.30 naman ang tapyas presyo sa kada litro ng kerosene o gaas. Una nang sinabi ng Oil Industry Management Bureau na malaki ang kinalaman ng mga naging desisyon ng mga bansa miyembro ng OPEC, plus nadagdagan ang kanilang oil production sa susunod na buwan sa rollback sa oil products. Maigi pong binabantayan ng PAGASA si Bagyong GORIO sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Sa 5 p.m. update ng PAGASA, huling namataan si Bagyong GORIO sa layong 1,045 kilometers east of extreme northern Luzon. Kumikilos ang bagyo sa bilis na 20 kilometers per hour sa direksyong Pakanluran, Silangang Kanluran. Daglay nito ang lakas ng hangin na may bilis na 110 kilometers per hour at bugsong umaabot sa 135 kilometers per hour. Sa Miyerkules ay inaasahang nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility at maglalandfall sa Taiwan. Susunod, U.S. President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin magkikita sa Alaska Summit sa Agosto 15. Journalist sa Gaza patay sa panibagong missile strike ng Israel. At White House hihigpitan ng seguridad sa Washington, D.C. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Better when it's done together. Net25 brings you the biggest family fitness event this August 20th. The Net25 Family Fun Run 2025 is brought to you by
Our platinum sponsors: Salem, King's Herbal Plus, Chris Sports. Our gold sponsors: Pure Gold, Composite Technology, BioQuick Medical Enterprise, Fluries, Lux Beauty and Wellness Group, Rhea Generics, Eurotel and Hotel Dream World, Beauty Elements Ventures Incorporated, Gcash. Our silver sponsors: Natural, Dear Self Aesthetic and Wellness Center, Royal Care Marketing, North Square, The Zen Institute, Zinzino. Our bronze sponsors: Go Hotels, Rhodesian Sales Corp, and Robisco. Our participating merchants: event partners, and our event venue partner, Philippine Arena. Inalmahan ng mga residente sa London ang konstruksyon ng China na mega embassy na pinag-iinala ang gagamitin sa pang-espiya. Nagpapatuloy ang pagtutol ng mga residente ng Cartwright Street at mga kalapit na lugar sa Royal Mint Court at Tower of London. Nangangamba ang mga residente para sa kanilang personal na seguridad, lalo na't malapit ito sa Financial District. Nataon din ang issue ng China sa mga taga-Hong Kong na naninirahan sa UK. Dumagdag pa ang questionabling layout na pinakita ng China kung saan may mga kwartong hindi idinetalye kung para saan. Pinagpapaliwanag naman ni Deputy Prime Minister Angela Rayner ang China sa loob ng 2 linggo kung bakit may bahagi sa disenyo ng bagong mega embassy ang tila itinatago. Taong 2018 ang mabili ng China ng 20,000 square meter na lote noong at na nagkakahalaga ng 280 million pounds. Habang hinihintay ang pag-aaproba sa pagpapatayo ng mega embassy ng China, wala pa ring approval ang Beijing government sa muling pagtatayo ng embassy ng London sa kanilang nasasakupan. Hindi isusuko ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang kanilang teritoryo sa Russia matapos ang isang peace deal na iminungkahi po ni United States President Donald Trump. Ayon sa video address ni Zelensky, mariin itong itinanggi ang anumang proposition ng territorial swap bilang kapalit sa kapayapaan. Ми чітко розуміємо загрози. Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції. Потрібен тиск. Сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить треба зупиняти її економіку. Dinaluhan ng mga opisyal mula sa Europe and the United Kingdom kasama si US Vice President J.D. Vance ang isang pulong sa Kent, England. Sinabi ni Vance na patuloy ang pag-usbong ng mga diskusyon sa diplomatikong solusyon ukol sa digmaan ng Russia at ng Ukraine. One of the most important logjams is that Vladimir Putin said that he would never sit down with Zelensky, the head of Ukraine, and the president has now got that to change. We're at a point now where we're now trying to figure out, frankly, scheduling and things like that around when these three leaders could sit down and discuss an end to this conflict. Now, we're going to try to find some negotiated settlement that the Ukrainians and the Russians can live with, where they can live in relative peace, where the killing stops. It's not going to make anybody super happy. Both the Russians and the Ukrainians probably at the end of the day are going to be unhappy with it, but I don't think you can actually sit down and have this negotiation absent the leadership of Donald J. Trump. Habang tinatalakay ni US President Donald Trump ang pagsasagawa ng summit kay Russian President Vladimir Putin sa Alaska, maraming leader sa Europa ang nagpahayag ng kanilang pag-aalala. Dagdag nila rito na ang pagtataboy sa Ukraine mula sa proseso ng kapayapaan ay hindi makatarungan at nakahihina sa kanilang mga nasasakupan.
Magpupulong naman sa Biyernes sa mga lider ng Estados Unidos at Russia sa Alaska sa Estados Unidos upang talakayin ang peace deal sa pagitan ng Russia at Ukraine. Malinaw namang hiniling ni Russian President Vladimir Putin at Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang kapayapaan ng kanilang dalawang bansa, gaya rin ni US President Donald Trump. Subalit nananatiling matatag ang mga paninindigan ng magkabilang panig. Ipinahayag ng Russia ang kagustuhan nitong mapanatili ang mga teritoryong nasakop nito sa Ukraine at pigilan ang pagsali ng Ukraine sa NATO. Tinututulan naman ito ng Ukraine at ng mga kasaping bansa ng European Union na nananawagan ng isang kasunduan na igagalang ang soberanya ng Ukraine at magbibigay ng mga garantiya sa seguridad nito. Ayon sa dalawang lider, ang anumang kasunduan na hindi isasaalang-alang ang kanilang sakripisyo ay maaaring magdulot ng demoralization sa kanilang hanay. Inaasahan sa nalalapit na summit ang isang konkretong solusyon upang mapatigil na ang krisis. Nananawagan rin ang mga lider ng mga bansa na maging maingat sa pagsusuri at hindi padalos-dalos na desisyon upang matiyak ang pangmatagalang kapayapaan hindi lamang sa dalawang panig kundi sa buong mundo. Tiniyak ng Russia na susuriin ito ang Armenia-Azerbaijan peace deal na pinangunahan ng Estados Unidos. It's a long time, 35 years they fought, and now they're friends, and they're going to be friends for a long time. But it's a big, beautiful honor to welcome everyone to the White House for this very historic peace summit between Armenia and Azerbaijan. It's really a great thrill for me. I love seeing good people get together, and that's what you have. You have two great leaders. I want to congratulate these two visionary people, Prime Minister Pashinyan and President Aliyev. Ito ay kaugnay ng kasunduang nilagdaan sa Washington sa USA na layuning tapusin na ang matagal ng alitan ng Armenia and Azerbaijan. Kabilang sa mga probisyon ng kasunduan ang pagpapatayo ng isang transit corridor na magdurugtong sa Azerbaijan at sa Nishivan enclave. This declaration establishes what they are calling a great honor for me. I didn't ask for this, the Trump route for international peace and prosperity, which is a special transit area that will allow Azerbaijan to get full access to its territory of Nakhchivan while fully respecting Armenia's sovereignty. Tinutulan ng Iran ang planong pagbubukas ng bagong koridor sa gitna ng dalawang bansa na suportado ni US President Donald Trump, kung saan sinabi nilang isinusulong ng Estados Unidos ang kanilang pansariling interes sa pagpapatayo ng Trump route for international peace and prosperity. Sinabi naman ng Moscow na kailangan pa nilang suriin na mabuti ang mga detalye ng kasunduan, lalo na ang isyu ng koridor. Ayon kay Maria Zakharova, tagapagsalita ng Russian Ministry of Foreign Affairs, may mga kasunduan nang umiiral sa pagitan ng Russia, Armenia at Azerbaijan, kung kaya't hindi pa malinaw kung paano ito maaapektuhan ang bagong kasunduan. Bagaman ikinagalak ang Azerbaijan at Armenia ukol sa hakbang ng Estados Unidos, may mga analis naman ang nagbigay pansin sa kakulangan ng mga detalye at ang posibleng mga balakid sa implementasyon ng kasunduang ito. I'm sure that Armenia and Azerbaijan will find courage and responsibility to reconcile, and also the people will reconcile. We will turn the page of standoff, confrontation and bloodshed and provide bright and safe future for our children. So I'm very happy. I want to thank President Trump and his team for brokering this game-changing outcome between Armenia and Azerbaijan. This is a great deal we've achieved today. This is a success for our countries and for our region, and a success for the world, because a more peaceful region means a safer world. Umani ng iba't ibang reaksyon ang desisyon ng Israel na tuluyang pagsakop sa Gaza.
Sa isang social media post, kinundina ni United Kingdom Prime Minister Keir Starmer ang nasabing plano ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Anya, mali ang desisyon ni Netanyahu isulong pa ang kanilang opensiba. Hinikayat niya rin ito na iatras ang nasabing plano. Pinapanatili naman ng Germany ang magandang relasyon sa Israel, bagaman tinigil nito ang pagpapadala ng armas pandigma noong nakaraang linggo. Kinilala naman ng Australia ang Palestine bilang isang estado bilang paraan ng pagsuporta rito. Today I can confirm that at the 80th session of the United Nations General Assembly in September, Australia will recognise the state of Palestine. Australia will recognise the right of the Palestinian people to a state of their own, predicated on the commitments Australia has received from the Palestinian Authority. We will work with the international community to make this right a reality. Hindi rin ikinatuwa ng Turkey at Egypt ang nasabing plano ng Israel. Mariin ding kinundina ng United Nations ang full occupation ng Gaza. Yes, of course, we have seen the announcements of the Israeli cabinet, and I can say that if confirmed, I mean, this we'll see what happens, but any decision to expand Israel's military operations in Gaza are deeply alarming. And obviously, it is clear that this would risk catastrophic consequences for millions of Palestinians and could further endanger the lives of the remaining hostages in Gaza. It has to be really clear. We really stand firmly on any escalation of the conflict. Matatandaan pong nagdesisyon si Netanyahu sakupin ng buo ang Gaza sa paniniwalang ito lamang ang paraan upang magapi ang Hamas. Patay naman sa isang strike gawa ng Israel ang isang journalist at ang mga kasama nito. Ang nasabing journalist inakusahan ng Israel na umano'y isang leader ng Hamas. Kinilalang journalist bilang si Anas al-Sharif ng news outlet na Al Jazeera. Nakatatanggap na umano si Sharif ng mga pagbabanta galing sa Israel na ginigiit na konektado ito sa Hamas. Aligasyon na mariing itinanggi ni Sharif at ng Al Jazeera. Hindi naman itinanggi ng Israel ang pag-atake sa journalist at nanindigan na isa itong miyembro ng Hamas. Kinundina ng United Nations ambassadors ang plano ng Israel na sakupin ang buong Gaza City. Narito ang report ni Anjay de Guzman. Noong linggo sa isang emergency session ng Security Council, hindi matapos ang mga panawagang wakasan na ang labanan sa Gaza at paghihirap ng Palestinians. Samantala kasabay nito inanunsyo ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang planong mabilis na pagsakop sa Gaza. Ayon sa mga kinatawan ng Europe sa UN, binalot ngayon na malubhang taggutom ang Gaza na lalo lamang lalala kung itutuloy ng Israel ang planong pananakop nito. Our ultimate goal remains unchanged. Israel and the fully independent, democratic, contiguous, viable and sovereign Palestinian state, of which Gaza is an integral part. Kalat na ang pagkagutom sa teritoryo dahil sa tinatawag ng international aid agencies na tahasang plano ng Israel na ipagbawal ang aid. Itinatanggi naman ng Israel ang aligasyong ito habang isinisisi sa Hamas ang gutom na dinaranas ng Palestinians. Ayon sa Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, masamang eskalasyon ang planong pananakop ng Israel. I'm extremely concerned over the prolonged conflict, the reports of atrocities and further human toll that is likely to unfold following the government of Israel's decision to expand military operations in Gaza. This marks a grave escalation in the conflict that has already inflicted unimaginable suffering. Now, for over 670 days, Palestinians in Gaza have endured daily killings and injuries. More than 61,000 people have been killed. Dagdag ng OCHA, halos 100 bata na ang namatay dahil sa malnutrisyon. Since the escalation of hostilities in October 2023, the health authorities in Gaza have documented the deaths of 98 children from severe acute malnutrition, 37 alone since the 1st of July, just over a month ago.
This is no longer a looming hunger crisis. This is starvation, pure and simple. Ayon naman sa United Kingdom, hindi mapangangatwiranan ang kawalang hustisyang nagaganap sa Gaza. In Gaza, children and babies are suffering from starvation. Hundreds of civilians have been killed trying to access basic food supplies. This inhumanity cannot be justified. The partial aid access Israel granted in late July has proven woefully inadequate. We have a clear message for Israel. Urgently and permanently lift all restrictions on aid delivery. Samantala, binigyang diin naman ng France ang pagkondena nito kay Netanyahu. Des dernières annonces faites par Israël, il nous fallait tirer la sonnette d'alarme. Comme nous l'avons indiqué le 8 août dernier, la France condamne, dans les termes les plus forts, le plan du gouvernement israélien d'étendre ses opérations militaires pour prendre le contrôle de la ville de Gaza en vue de contrôler militairement l'ensemble de la bande de Gaza. Pinagtanggol ng kinatawan ng Estados Unidos si Netanyahu at sinabing itutuloy pa rin ng US ang pagtugon sa pangangailangan ng mga tao sa Gaza, pagpapalaya ng mga bihag at pagtamo sa kapayapaan. Ayon sa tala, 5 tao kabilang ang 2 bata ang namatay sa Gaza dahil sa malnutrisyon nitong nakaraang 24 oras lamang. Kung kaya't nasa 217 na, 100 ay kabataan ang namatay dahil sa labis ng gutom. NJ De Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susuyuin ni California Governor Gavin Newsom ang mga botante na aprubahan sa Nobyembre ang mungkahi kaugnay sa redrawing ng congressional map ng estado. Susubukan itong lumikha ng 5 pang Democratic seats bilang tugon sa redistricting war ng Republican-led state ng Texas at ni Pangulong Donald Trump. Narito ang report ni Perlo Rogacion. Kamakailan sinubukan ng Texas Republicans na iguhit ang isang bagong congressional map na layong baliktarin ang 5 Democratic seats sa darating na November 2026 midterm election. Paglalabanan kasi sa eleksyon ng pagkontrol ng US House of Representatives. Kaya't nung Biyernes, hindi nagpahuli sina Governor Gavin Newsom at iba pang California Democrats. Susuyuin ng mga ito ang mga botante ng Golden State na aprubahan naman ang kanilang bersyon ng redistricting. We are talking about emergency measures to respond to what's happening in Texas, and we will nullify what happens in Texas. We will pick up 5 seats with the consent of the people, and that's the difference between the approach we're taking and the approach they're taking. We're doing it on a temporary basis. We're doing it in a fully transparent way. And we're doing it by asking the people of the state of California for their consent and support. Ayon sa Democrats, inaasahan nila ang bago at aprobadong mapa sa 1 linggo, 3 buwan bago ito makarating sa mga botante. Ibabase ito sa mga nakaraang plano na sinuri ng isang independent redistricting commission ng estado. Kasama ni Newsom ang kalahating dosena sa 50 Democratic Texas lawmakers na sinadyang umalis sa estado upang pigilan ang isang legislative quorum. Kailangan ng quorum para manalo ang Republicans sa Texas sa pag-adapt ng redistricting plan na isinusulong ni Pangulong Donald Trump. Idiniin ni Newsom at ng California Democrats na nananatili ang kanilang paninindigan sa redistricting process na ginawa na ng mga botante higit 15 taon na ang nakalipas. Dagdag ni Newsom, ang hakbang na ito ay paraan nila upang protektahan at depensahan ang demokrasya. It wasn't our decision to be here, it's reaction to. We are trying to defend democracy as opposed to see it destroyed district by district. And we will stand firm and we will stand tall. And perhaps the expression today is the expression of unity. That's what we're trying to communicate. Ayon kay Zoe Lofren ng California Democratic Congressional, nang makita nila ang plano ng Texas na alisin ang minority districts nito upang makubuo ng 5 Republican districts, naisip nilang tapatan ito ng hindi nilalabag ang Voting Rights Act. And we found that we could.
And so as we went through the details of the possibilities, I'm happy to report that every single member of the California delegation is willing to support a plan to do that. We cannot stand here. We cannot stand here and just shrug as Trump and the Republicans try and rig the rules so they can avoid responsibility for the damage that they have done to this country. Para naman kay dating House Speaker Nancy Pelosi, pagtatanggol sa demokrasya ang kanilang layunin. This is self-defense for our democracy. They have hit out at our democracy, and we are here to defend it. Dagdag ni Democratic Texas State Representative Ann Johnson, isa sa mga pansamantalang lumabas ng estado upang makaiwas sa quorum, tiniyak lamang nila na ang magpapasya na ang gobyerno ay sa tao at para sa tao ay ang mga botante at hindi ang mga politiko. This is not just about Texas. This is about ensuring that the voters get to determine the outcome of their next election. We are now facing threats. The threat that we're going to lose our jobs, the threat of financial ruin, the threat that we be hunted down as our colleagues sit on their hands and remain silent as we all get personal threats to our lives. Ang hakbang na ito ni Newsom at ng California Democrats ay sinasabing pasimula lamang sa redistricting game. Nagbanta na rin ang iba pang Democratic governors na susundan ang hakbang ng California. Samantala nagbabala rin ang Republican leaders ng ibang mga estado na gagaya na rin. Hawak ng Republicans ang makitid na 219-212 majority sa House of Representatives. Plano naman ng Trump administration na kaltasan ang pondo ng terrorism prevention para sa New York City. Batay po ito sa isang grant notice ilang araw matapos ang Manhattan skyscraper shooting na ikinasawi ng 4 na katao. Sa isang grant notice na ipinost noong Biyernes, sinabi ng Federal Emergency Management na babawasan ng $64 million ang pinakamalaking lungsod ng Estados Unidos, ang New York, mula sa Urban Area Security Fund nito. Ang programang ito ay nilikha ng Kongreso upang tulungan ang mga lungsod na maiwasan ang terorismo at iba pang mga karahasan. Para kay Hector Rodriguez na residente ng New York, hindi ito ikabubuti ng isa sa pinakamahalagang lungsod, hindi lamang sa bansa kundi sa buong mundo. It's terrible. I mean, any normal person would think that it's terrible. And it's also dangerous. And this is a very important city, one of the most important cities in the world. Dinedepensahan ng Department of Homeland Security ang planong ito at sinabing hindi naman nagagamit ng New York City ang lahat ng counter-terrorism funds nito sa nakaraang mga taon. Samantala sinabi naman ng New York State Division of Homeland Security and Emergency Services na nagastos ng estado halos lahat ng pondo nito sa nakaraang 3 grant periods. Batay sa isang 2016 statement mula sa tanggapan ni dating Mayor Bill de Blasio, ginamit ng New York City Police Department ang pondo nito upang bayaran ang Domain Awareness System, network ng cameras, license plate readers at detection devices. Maaalalang sa Manhattan naganap ang makasaysayang September 11 attacks sa Twin Towers noong 2001. Ito ang pinakamatinding act of terrorism sa kasaysayan ng Estados Unidos. At noong nakaraang taon, 2 pag-atake sa high-profile corporate executives ang naganap dito. Kamakailan, isang gunman ang pumatay sa 4 na katao sa loob ng isang building kung saan naroon ang headquarters ng National Football League at iba pang malalaking financial firms. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinabi po ni US President Donald Trump na makikipagkita siya kay Russian President Vladimir Putin sa Biyernes sa Alaska. Ito ay upang talakayin ang pagwawakas ng digmaan sa Ukraine. Subalit ay naman kay Sergei Radchenko, isang expert sa Advanced International Studies, mas malaki ang inaasahan kay Trump bilang isang peacekeeper kaysa kay Putin. Narito po report ni Jonah Malyari.
noong kampanya nitong nakaraang taon, pinagmalaki ni Pangulong Donald Trump na kaya niyang tapusin ang digmaan sa loob ng 24 oras. Subalit 7 buwan na mula noong maupo ito bilang Pangulo, hindi pa rin natutupad ang pangakong iyon. Ang pagkikita sa Biyernes ang kauna-unahang harapang pagpupulong nina Trump at Putin. Ito ay mula nang nahalal si Trump noong Enero. Sinabi ng analistang si Sergey Radchenko na kung hindi mailalapit ni Trump ang pag-uusap sa ceasefire, magmumukha siyang mahina pagkatapos nito. It's going to be sort of humiliating for Trump if nothing comes out of this, because he will have given all that face to Putin, he will have given all that recognition to Putin, and then got nothing out of this. Well, that's a slap in the face, so that's not going to be looking good for Trump at all. Idinagdag pa ni Radchenko na anumang mangyari, lalabas pa rin na tagumpay si Putin mula sa pagpupulong. He will say, look, I'm being wined and dined here in America. Of course, remember that 2 weeks later, so the summit is on August 15th, but then 2 weeks later he's going to China because there's an SCO meeting there. There's a Shanghai Cooperation Organization. So you'll be meeting with Xi Jinping, having already done his rounds with President Trump, and that puts him in a better position. So he stands to win no matter what happens. Patuloy na ipinagmamalaki ni Trump ang pagpupulong at sinabi pang malapit nang magkaroon ng tigil-putukan kasama si Ukrainian President na Vladimir Zelensky. Ngunit sinabi nito na maaaring kailangan ng Ukraine na isuko ang malalaking bahagi ng kanilang lupain para sa kasunduan. Higit pa sa pagtatapos ng digmaan, sinabi ni Radchenko na may mga usaping kaugnay sa legacy ang dalawang pinuno. It is very clear that President Trump wants to put an end to this for reasons of legacy. He wants to see himself as the peace president. Putin is getting on years, right? He's not going to stay around forever. And I think even his invasion of Ukraine was largely motivated by this question of legacy. Am I the Tsar who gathered the Russian land, so to speak? That's how the internal narrative goes. And, 100 years from now, will they look back on this and say, well, Putin is the one who gathered the lands? Sa bahagi naman ni Zelensky, sinabi nito ang anumang desisyong gagawin ng walang pagpayag ng Ukraine ay walang silbi. At tungkol sa pagpapasa ng anumang lupain, sinabi ni Zelensky na hindi ipagkakaloob ng Ukrainians ang kanilang lupa sa mga mananakop. Jonna Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Plano ng White House na dagdagan ang federal law enforcement sa Washington, D.C. Layo nito na mag-focus sa mga lugar na maraming turista at ang mga tinatawag na hotspot sa distrito kapag sumapit na ang hating gabi. Narito ang report ni Rosel Feria. Kamakailan sinabi ni Pangulong Donald Trump na maaari nitong gamitin ang National Guard upang bantayan ang mga lansangan ng kabisera. At ayon sa isang White House official, patatatagin ng federal law enforcement ang kanilang presensya ngayong linggo. Ang hakbang na ito ay sinasabing pinakabagong galaw ni Pangulong Donald Trump at ng administrasyon nito ukol sa balak na pag-takeover sa Washington, D.C. kung saan nakapwesto ang White House. Noong Huwebes, sinabi ni White House spokeswoman Caroline Leavitt na ipinag-utos nga ng Pangulo ang karagdagang presensya ng federal law enforcement sa Washington upang protektahan anya ang inosenteng mga mamamayan. Simula anya ng gabing iyon, wala nang ligtas na lugar para sa mararahas ng kriminal sa DC. Ayon kay James Ayers na residente ng Washington, D.C., duda siya sa pagiging epektibo ng operasyon. Well, personally, I don't really think it's going to really do anything because I don't see what the current law enforcement is doing now. But, I guess we'll wait and see. But I don't really have faith in the law system right now. Okupasyong militar naman ang pakiramdam na mangyayari ni Imara Von na naninirahan din sa kabisera. Honestly, it sounds like a gateway to military occupation. I mean, D.C. is already federal land and you're increasing law enforcement. What's the line that you're going to draw to, I guess, delineate between Metro PD or D.C. PD and federal officers, the Army, the military? So it sounds like the precursor to military occupation in D.C. Para naman kay Brian Bryant, kahit sino pa ang mamuno sa kahit anong lungsod, kailangang labanan ang krimen. So I don't really care who, I don't care if Trump runs the city, I don't care if Mayor Bowser runs the city, I really don't care who runs the city. As a business owner, there should not be crime on the streets of any city.
regardless if it's Cape Town, South Africa, if it's DC, if it's New York, should stop the crime. Samantala, ayon sa isa pang opisyal, sa simula, ang operasyong ito ay gagawin ng 7 araw, ngunit maaaring pahabain kalaunan. Pangungunahan ito ng US Park Police at ng mga opisyal ng Capitol Police, Drug Enforcement Administration at ng Federal Bureau of Investigation. Ayon sa opisyal, hindi kabilang ang National Guard sa operasyon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, magnitude 6.1 na lindol niyanig ang Balıkesir province ng Turkey. Robot cheerleaders sumuporta sa mga kalahok ng 2025 World Games. At Gilas Pilipinas na naig laban sa Iraq sa FIBA Asia Cup. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. To success, start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Patay ang lalaking kalahok sa bull running event sa Colombia matapos sugurin ang isang toro sa loob ng bull run arena. Batay sa police report, ang biktima mismo ang tumalon patungo sa toro, subalit sinuwag siya nito. Sa video po mapapansin na nakatayo pa ang biktima at nakaalis sa loob ng arena. Subalit nang sinuri naman ang lagay ng lalaki ay tinamaan pala ng sungay ng toro ang leeg ng biktima na naging sanhi ng pagkamatay nito. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang nasabing insidente. Matagal nang kinukondina ng mga animal rights groups ang ganitong aktibidad sa Colombia dahil sa panganib na dala sa buhay ng mga kalahok at sa mga hayop na sangkot dito. Patay naman ang isang individual sa Turkey matapos tumama ang magnitude 6.1 na lindol sa Balıkesir province. Bukod sa nasawi, nasa 26 katao ang sugatan habang 16 na mga gusali ang nawasak, ayon kay Turkish Interior Minister Ali Yerlikaya. Tinapos na rin ang search and rescue teams ang kanilang operasyon at kanilang kinumpirma na wala ng iba pang casualties at nasira sa lugar. Tiniyak naman ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan na kanilang tututukan ang recovery efforts sa mga apektadong residente. Sa kabila nito, inalerto pa rin ng Disaster and Emergency Management Agency ang publiko na inaasahan pa rin ang mga serye na aftershocks matapos ang tumamang lindol. Sa New York City, sa Estados Unidos, 3 katao ang sugatan matapos ang pamamaril na naganap sa Times Square. Chef Sanidad para sa report. Bandang 1:30 ng umaga noong Sabado sa Times Square sa New York, 3 katao ang binaril at nasugatan.
Ayon sa New York Police Department, ang mga biktima ay isang 18 taong gulang na babae, isang 19 na taong gulang na lalaki at isang lalaking edad 65. Ayon sa New York Police Department spokesperson, ang tatlo ay nasa stable condition na sa ospital. Dagdag ng mga otoridad, nasa kustodiya na ang isang 17 taong gulang na lalaking suspect. Nakakumpiska rin anya sila ng baril. Naganap ang insidente bandang 1:20 ng umaga, Eastern Time, matapos ang isang sagutan na sangkot ang isa sa mga biktima. Hindi pa alam kung magkakakilala ang shooter at mga biktima. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagbabala ang unyo na kumakatawan sa mga empleyado ng US Centers for Disease Control and Prevention o CDC kaugnay sa peligrong kinaharap ng mga miyembro nito dahil sa vaccine misinformation. Noong Biyernes, pinagbabaril ng isang 30 taong gulang na lalaking headquarters ng CDC sa Atlanta, Georgia. Sinisirang sospek ang COVID-19 vaccination na anyay dahilan ng kanyang depresyon. Narito ang report ni Anna Cui. Ayon sa American Federation of Government Employees, marapat na kondinahin ng federal government ang vaccine misinformation na ayon dito ay naglalagay sa mga siyentista sa peligro. Ayon din sa union, kailangang maglabas ng malinaw na posisyon ng Department of Health and Human Services o DHHS sa pagkondina ng pagpapakalat ng maling impormasyon ukol sa mga bakuna. Ang DHHS ay pinangungunahan ni Robert F. Kennedy Jr. na sinasabing isang vaccine skeptic. Noong Biyernes, hinarangan ng mga gwardiya si Patrick Joseph White na makapasok sa CDC headquarters. Si White ay armado ng 5 baril. Nagpaneho ito papunta sa isang butika sa harap at biglang nagpaputok na. Tinamaan ng 4 na CDC buildings at namatay ang isang pulis. Noong Sabado, sinabi ni Kennedy walang dapat humarap sa karahasan habang naglilingkod na protektahan ang kalusugan ng iba. Tinuligsa ni dating U.S. Surgeon General Dr. Jerome Adams ang tugon ni Kennedy na anyay maligamgam, huli at bagsak na marka sa pamumuno nito. Naglingkod si Adams sa unang administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Sinabi ni Adams sa isang programa na ang kritisismo ni Kennedy sa CDC at ang pagtawag nito sa ahensya na imbakan ng korupsyon ang maaaring nagtulak sa sospek na gawin ang krimen. Noong isang linggo, tinigil ni Kennedy ang $5 milyong na pondo para sa mRNA research na ginamit upang likhain ang COVID-19 shot. Anya, ang tigil pondong ito ay dahil sa safety concerns, isang bagay na tinututulan ng mga siyentista. Samantala sa isang pahayagan, sinabing ayon sa isang kapitbahay ni White, ang 30 taong gulang na sospek ay talaga namang naniniwalang mapanakit ang mga bakuna. Subalit ayon sa kapitbahay, kanya pa ring ikinagulat ang pamamaril nito. Galit ang mga empleyado ng CDC. Ayon sa mga ito, ang pamamaril noong Biyernes ay pagpapatuloy lamang ng karahasan laban sa health workers. Anila, target sila ng pag-ataking politikal, verbal at physical. Anna Cui para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala sa Georgia pa rin bumagsak sa bubong ng isang bahay roon ang isang meteorite. Nahuli sa isang dashcam footage ang naturang pagbagsak ng isang tila bola ng apoy. Napag-alaman na bumagsak ito sa isang bahay na nagdulot ng maliit na butas sa kanilang sahig. Wala namang natamaan o nasaktan sa nasabing pagbagsak. Ayon sa mga eksperto, maaaring galing sa asteroid belt sa pagitan ng Mars at Jupiter ang nasabing meteorite. Pag-aaralan ng mga siyentipiko ang dynamics ng nasabing bato upang malaman kung paanong maiiwasan ang collision sa mga ganitong meteorites. Isa po sa mga reklamo ni US President Donald Trump sa kanyang trade war sa Japan ay ayaw ng Japanese consumers na bumili ng mga sasakyang gawa sa Amerika. Napatunayan ni Trump na kakaunting American-made cars ang nabebenta sa Japan. Subalit wala itong kinalaman sa trade barriers. Alamin po natin kung ano nga ba ang dahilan mula kay Thomas I. Likeness. In Tokyo, hairstylist Yukimi Nita is somewhat of an oddity. This is her, behind the wheel of her American-made Jeep Wrangler.
a vehicle seldom seen on Japanese roads. These vehicles are a hard sell in Japan. People here don't want them. They cost too much. They're not fuel efficient, and they're too big. But Nita says she always wanted to drive what she describes as a big, cool car at least once in her life. Trump is hoping more motorists follow her lead. That's not likely to happen anytime soon. Japanese drivers prefer smaller vehicles, which they say make it easier to navigate the country's narrow roads. Then there's the parking problem. Parking lots are small. Many have mechanical systems where vehicles are moved to different levels on elevators. And the US-made behemoths don't fit on them. But American-made iron has its fans. Yumehito Yasui runs a business that imports and services vintage US-made cars. He sells about 20 cars a year, not quite 2 a month. But Yasui says shipping costs and import taxes add to an already big price tag. His customers tend to be car enthusiasts who grew up seeing American cars on TV and in movies. To increase sales in Japan, market analyst Christopher Richter says U.S. car makers will have to put up some cash. Really, to sell more here, you'd have to make an investment here. And given that, this is one of the smaller major markets, and that the prospects of them selling a lot more are probably slim, I don't see any American makers really investing any money here. And while Trump wants more American cars to be sold in Japan, that probably won't happen. Richter says he doesn't believe the big 3 car makers in the U.S. are really interested. I don't think the Detroit makers will lift a finger to sell more cars here. And then, sometime later, there'll be complaints about, we don't have access to Japan. Last year, Japanese motors bought only about 1,200 U.S.-made cars. So for now and the foreseeable future, American cars will continue to occupy a small niche market in Japan. But their customers, people like Yukimi and Yumehito, well, they'll continue to enthusiastically embrace their American-made vehicles. Thomas I. Likeness, Batanang Agila International. Trusted, connected, on point. Nagsimula ng produksyon ng pinagsamang likhang electric vehicle ng Honda at Sony, ang Agila 1. Unang inilabas ang konsepto nito noong 2023 sa naganap na Consumer Electronics Show sa Las Vegas. Inaabangan nito dahil dito ang magiging patunay sa kahusayan ng Honda Engineering at Sony Entertainment at Camera Monitoring Systems. Kasabay nito, magkakaroon ng naturang EV ng onboard artificial intelligence assistants at 40 sensors para sa camera, lidar, radar, ultrasonic at iba pa na naigree ng kanyang kakaibang feature kung saan hindi ka lamang pwedeng maglaro ng mga PlayStation 5 games sa kanyang built-in entertainment system, kundi pwede mo ring imaneho ang kotse gamit ang isang game controller. Sa aspeto naman ng engineering ay magkakaroon ng Agila 1 ng front and rear 241 horsepower electric motors at all-wheel drive na aabot sa 300-mile cruising range. Dagdag rito ang kanyang 91 kilowatt-hour battery na maaaring i-charge gamit ang mga Tesla superchargers. Nakatakda ang paglabas nito sa merkado sa taong 2026. Patok at naging masaya ang pagbubukas ng dance sport event sa 2025 World Games sa Jiangsu, Sichuan Province, China dahil sa pagpasok ng mga panda face robots na lumahok bilang cheerleaders. Ayon kay Kwan Suki, ang robot ay kilala sa tawag na Tangba robots. Ang mga ito, anya, ay kayang kumilos ng sabay sa ritmo ng tugtog para ipakita ang futuristic dance performance nila sa mga audience. Ginagamit din, anya, ang mga Tangba robots hindi lamang sa event na ito, kundi sa iba't ibang cultural, commercial, and tourism na aktibidad ng China. Inumpisahan ang 12th edition ng The World Games noong August 7 at inaasahang matatapos naman ito sa August 17, 2025.
今天来到我们世运会现场的躺爬机前，在本次世运会上，它担当的是啦啦队的一个角色。让我们依靠自研的一个运动控制系统和步态规划算法，它能够稳定地完成多方向的行走、转身与肢体动作组合，并可以与舞台节奏以及演员的节奏同步。我们这一次为机器人设置了大熊猫的表情。除了今天的表演，我们之后还会去到其他的场馆。 Nagwagi po ang pambansang koponan ng Gilas, Pilipinas mula sa isang do-or-die matchup laban sa Iraq para sa kanilang pangatlong laban sa FIBA Asia Cup 2025. Si Lara para sa BAGYO. Matapos ng isang slow start sa panimula ng laro, agad namang bumitaw ng makamandag na plays at ball handling ang Gilas para sa isang matagumpay na pasiklaban sa King Abdullah Sports City Stadium, Saudi Arabia. Nagtapos ang kanilang laban sa Iraq para sa kanilang unang pagkakapanalo ng torneo na may final score na 66-57. Umangat bilang pangunahing bayani ng gabi si Gilas number 5, Dwight Ramos, na kumamada ng 21 points at 5 rebounds kasabay ng matikas na shooting efficiency. Sa kanyang kombinasyon ng matapang na drive to the paint at tiyak na tira, umarangkada ang puso ng opensa ng pambansang koponan. Pinuri ni Coach Tim Cone si Ramos sa pag-step up sa loob ng court, lalo na't nahirapan si Justin Brownlee na makuha ang kanyang ritmo sa laban. Bagamat, nakamit pa rin niya ang 8 points, 7 rebounds at 4 assists para sa koponan. Winagayway ng Gilas Pilipinas ang kanilang tatak puso, tibay at pagkakaisa sa laban. Sa kabila ng pagkatalo, umani ng papuri mula sa head coach ng Iraq na si Veselin Matic na aniya, taglay ng Pilipinas ang karanasan at talento upang maging mabigat na kalaban sa torneo. Susunod na harapin ng Gilas Pilipinas ang Saudi Arabia para sa isang do-or-die quarterfinal play-in showdown na magtatakda kung tuloy ang kanilang paglalakbay patungo sa championship. Lara para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At nanaig ang Canadian wildcard na si Victoria Umboko sa isang kapanapanabik na laban kay Naomi Osaka para sa kanyang unang titulo sa Women's Tennis Association sa Canadian Open. Naiulat ring ang kasunod lamang ni Serena Williams ay si Victoria na pinarangalan bilang pangalawang youngest player na tumalo sa 4 na Grand Slam champions sa edad na 18. Nagtapos ang laban sa final scores na 2-6, 6-4 at 6-1. Samantala, nagwagi naman si Ben Shelton para sa National Bank Open sa Toronto kalaban na si Russian 11th seed Karen Khachanov. Inuwi nito ang parangal ng kauna-unahang American winner sa Masters 1000 hardcourt event mula kay Andy Roddick noong 2003. Nagtapos ang kanilang magiting na laban sa final scores na 6-7, 6-4, 7-6. Samantala, nagkaroon ng pagbabago sa prize money para sa men's and women's singles na gaganapin sa United States Open. Gagawing pantay na ang matatanggap na prize money na $5 million na parehas na torneo mula sa kabuang $85 million sa mga top players ng singles, doubles, and wheelchair events. At sa ibang balita, kinaaliwan ng mga turista ang pinakamalaking Legoland Park and Resort sa mundo na matatagpuan sa Shanghai, China. Dinagsa ng libo-libong pamilya ang Shanghai upang marating ang mga world-class parks at attractions nito. Kabilang na nga ang Legoland Resort at Park na kinagiliwan lalo na ng mga bata. My brother is a big fan of Lego, so we come to this park in Shanghai. It's been really exciting since we opened on July 5th. We've had people visiting from all over China, and it's been so busy, and the kids have been so happy and excited. It's been awesome. So our parks are designed for families with children ages 2 to 12, so we have rides and attractions that are really built specifically for them. But some of our best sellers are the popcorn bucket, and Ollie the Dragon. He comes in a plush toy, also keychain. He's doing really well, and you can build your own minifigure in the stores. You can customize all the pieces. So those are doing really well. Plano rin ng entertainment company na Warner Brothers na magtayo ng Harry Potter at Peppa Pig theme park sa Shanghai sa taong 2027. At narito po kami para maghatid ng balita sa mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.